Do you want to know? Well, I've been thinking about you. Hello, good morning! Ayun, recipe natin for today is shrimp. Shrimp. Ano ba ito sa Tagalog? Is pasayan ba? Ayan. Magluluto tayo. Ayan, hindi siya kaparehas kasi yung iba, maano na, nabalata na. Kasi kunti na lang yung walang balat ko. So, dinagdagan ko na lang ng ganito. So, ngayon, maghiwa tayo ng bawang. Kailangan natin durugin muna siya para mabilis siya mabalatan. Yan. So, balatan natin bago natin huwain. Dapat pala marami yung bawang na ilagay kasi mas masarap pag maraming bawang para maamoy-amoy siya, mabango kasi may amoy lang. Nahugasan ko na to. Natin siya hiwa ng pinunti. Sinamay natin siya ng puno-puno. Ayun, so okay na to. Sitasay natin siya. So, ito pala guys, kung nasa Pinas kayo is Sprite yung ilagay nyo kasi dito kasi walang Sprite na available sa akin. So, ito lang yung available sa ref namin. Kaya ito na lang yung ilalagay ko kasi parang same lang naman yung lasa nito ng Sprite. Ayan guys. Ayan. At saka lagyan natin ng butter. Ito pala yung butter na to, gagawin natin para siyang oil. Ito yung pinaka-oil natin. Really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일
잠시 널 떠올린 거야. Say I believe fine. I can't control. I miss you, baby. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말 없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. 조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말 없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I sound really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I believe fine. Hey, hey, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말 없이 걸었었던 너와
잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe